Sa simula ng kwento, makikita natin ang isang matandang karpentero. Siya ay mahirap subalit may busilak na puso. May gusto siyang gawin para sa kanyang sarili. Palagi niyang iniisip kung paano siya kikita ng pera upang makagawa kaya't naisipan niyang ibalik ang kanyang puppet na palabas. Sinimulan niyang kunin ang mga opinyon ng mga taga-baryo na paano ko mapapatakbo ang aking puppet na palabas. Sinasabi sa kanya ng lahat na para dito kailangan mo ng magagaling na mga puppet. Walang alinlangan na ang matandang lalaki ay isang karpintero ngunit wala siyang pera upang bumili ng isang magandang piraso ng kahoy. Kaya't pinuntahan niya ang kanyang kaibigan at binigyan siya ng kanyang kaibigan ng isang troso ng kahoy. Nagulat ang matandang iyon habang nakikita ang paggalaw ng kahoy. Pati na rin siya ay masaya at nasa sabik alam ng matandang karpintero kung paano mag-ukit. Inuwi niya ang kahoy na iyon at pinaghirapan niya ito. Maigi niya itong inukit at gumawa ng isang kaibig-ibig na puppet. Ang mga tampok ng puppet ay kapareho ng mga tao at tila isang bata ang nakaupo sa katotohanan. Ang matandang karpintero ay walang-wala sa mundong ito kahit na ang kanyang mga anak. Kausap niya ang mga puppet na katulad ng kanyang mga anak. Pinangalanan niya itong Pinocchio. Sinabi niya rito na ikaw ay aking anak, hindi puppet. Tawagin mo akong tatay, kinakausap lang niya ito ngunit si Pinocchio ay tinawag siyang tatay. Tuwang-tuwa ang karpinterong iyon dahil hindi niya ito inaasahan. Ngayon ang karpintero ay ginawang kompleto si Pinocchio at tinuruan ito kung paano lumakad. Tinuruan niya itong magsuot ng damit at magtakip ng pulang kulay. Ngunit si Pinocchio ay lumipat sa ngayon habang tumatakbo na hindi ito nakikinig sa ama. Mayroong isang maliit na nilalang ng berdeng kulay, sinasabihan nito si Pinocchio na napakasamang hindi mo sinusunod ang iyong ama. Hinawakan niyang may pagmamahal. Sinabi ni Pinocchio upang manahimik, pagod na ako at gusto kong matulog. Dahil sa malamig na panahon, naglagay si Pinocchio ng isang upuan malapit sa apoy at nakaupo ito. Natutulog si Pinocchio ngunit nang magising ay nakita nito na nasusunog ang mga paa nitong kahoy. Pagkalipas ng ilang oras, umuwi si Pinocchio. Si Pinocchio ay nagtungo sa karpintero at hiniling sa kanya na ayusin muli ang mga paa nito. Gusto ko ulit maglakad. Ang ama ni Pinocchio ay nagsabi lamang sa isang kondisyon kung susundin mo ako at ikaw ay papasok sa paaralan mula bukas. Nangako sa kanya si Pinocchio at pagkatapos ay muling inayos ng karpintero ang mga paa niya. Dahil siya ay mahirap at hindi makabili ng mga libro, ipinagbibili niya ang kanyang mga damit at bumili ng mga libro para kay Pinocchio. Ngayon sa susunod na araw, si Pinocchio ay papasok sa paaralan kasama ang ama nito. Ngunit sa kanyang pagpunta, nakakita ito ng isang tent at mayroong isang puppet na palabas sa loob ng tent na iyon. Sinabi sa amin ng karpintero na okay na maaari mo itong makita sa ibang pagkakataon ngunit ngayon ay ang iyong oras sa paaralan. Nagbenta ito ng mga libro at bumili ng tiket para sa puppet na palabas. Habang papunta ito sa puppet na palabas, nakikita nitong nandoon din ang iba pang mga puppet na kahoy. Nagiging masaya habang nakikita silang gumagalaw. Sapagkat nakita nito sa unang pagkakataon ng mga gumagalaw na mga tuta. Parang ganito sila, kaya yamakap ito sa kanila. Masaya sila ngunit dumating doon ang may-ari ng puppet na palabas. Namangha siya habang nakikita si Pinocchio dahil walang naka-attach na string dito. Sa kabilang panig, ang karpintero ay pupunta upang kunin si Pinocchio sa oras ng pag-alis ng paaralan. Nalaman niyang wala si Pinocchio sa pag-aaral. Nag-alala siya at nagsimulang maghanap para kay Pinocchio. Sinabi sa kanya ng isang lalaki na si Pinocchio ay nagpunta sa isang puppet na palabas, ang matandang karpintero ay pumunta doon kaagad. Ngunit ang tent na iyon ay nawala doon. Ngayon ang eksena ay lumilipat sa may-ari ng puppet na palabas na nakaupo malapit sa apoy habang dinadala ang lahat ng mga puppet. Inilagay niya si Pinocchio malapit sa apoy at sinimulang sunugin ito. Hiniling niya na si Pinocchio ay huwag sunugin, pagkatapos ay sinabi niya kay Pinocchio na okay, hindi kita susunugin. Ngunit susunugin ko ang isang kasama mong puppet at iyon talaga ang kanyang sariling puppet. Siguro naiinggit ang may-ari na iyon kay Pinocchio dahil hindi pa niya nakikita ang ganitong uri ng puppet. Pagkatapos sinabi ni Pinocchio na huwag sunugin ang puppet na ito. Sunugin mo ako, ngunit pagkatapos ng pakikinig dito ang puso ng may-ari ng palabas na iyon ay naging malambot. Sinabi niya kay Pinocchio na napakabait mo. Bilang kapalit ng iyong kabutihan, wala akong susunugin. Iiwan ko kayong lahat ngunit ipapakulong ko kayo dito upang hindi kayo makapunta sa kung saan man. Kinaumagahan, tinanong ito ng may-ari ng palabas na saan ka nagmula. Sino ang gumawa sa iyo? Sinabi ni Pinocchio ang lahat, sinasabi nitong ginawa ako ng aking ama. Siya ay manghirap at dapat niya ako hinahanap. Ako ang huli niyang pag-asa. Sinabi ng may-ari ng palabas na iyon kay Pinocchio na okay, kaya ito ang bagay na nangangahulugang ang iyong hangarin ay hindi sirain ang aking palabas.
Sinabi ni Pinocchio na hindi kailanman, pagkatapos ay bibigyan ito ng nagmamay-ari ng palabas ng 2 barya at sinabi na puntahan ang ama nito. Aalis si Pinocchio mula doon ngunit bago pumunta ay nakikipagtagpo ito sa mga kaibigan nitong manika. Nakasalubong ni Pinocchio ang 2 mga mahirap na tao patungo sa kanilang paraan na nakita nila ang mga barya at nais silang agawin ang mga ito sa kanya. Si Pinocchio ay inosente, sinasabi nitong ipapakita mo sa akin na mayroon akong 2 barya, maaari mo ba silang gawing doble? Sumama ka sa amin, pagkatapos ay isasama nila si Pinocchio sa isang hotel kasama nila. May pagkain sila, mga masasamang lalaki sila. Hindi nila binabayaran ang bayarin at sinabi nilang si Pinocchio na doon matutulog ngayong gabi. Kinaumagahan, pupunta kami mula rito hanggang sa gayon gagawin kong doble ang iyong pera. Natutulog si Pinocchio. Nang magising, ang mga makukulit na lalaking iyon ay tumakas ng makakuha ng pera. Kumain sila ng maraming pagkain at kailangang bayaran ni Pinocchio ang mga bayarin. Papunta na't nakikilala nito ang berdeng nilalang. Naiintindihan nitong huwag maglakad dito sapagkat ito ay kagubatan at mapanganib para sa iyo. At ang barya na kailangan mong ibigay sa iyong ama. Pumunta ka rin sa iyong ama, nag-aalala siya sa iyo at umiiyak, wala ka bang pakialam sa kanya? Sinabi dito ni Pinocchio na sino ka? Huwag mo akong turuan na lumiliko ito habang sinasabi ito. Ang 2 magnanakaw ay nakaupo doon sa isang puting sako. Nakaramdam na naman sila ng gutom at muli nilang sinubukang agawin ang barya mula kay Pinocchio. Sinusundan nila si Pinocchio at naabot ni Pinocchio ang isang haunted house habang tumatakbo. Ito ay mukhang kakilakilabot. Nakita nito ang isang batang babae sa paitaas na nagsasabi ng paumanhin hindi ko mabuksan ang pinto. Ang mga lalaking iyon ay dinala nila si Pinocchio at isinabot sa isang puno. Tulad ng paghang upang mabigyan ito ng kamatayan, ngunit sa panahon na ito, natutulog sila. Nagpanik din si Pinocchio ngunit may dumating na may puting damit doon. Niligtas nito si Pinocchio at dinala ito sa haunted house kung saan naabot ni Pinocchio. Pumatok ito at gumagalaw sa loob, nakikita nito ang batang babae na sa katunayan ay isang engkanto. Pinagaling niya si Pinocchio at nagsimulang magtanong tungkol dito na pumapasok na sa paaralan. Ngunit hindi masabi sa kanya ni Pinocchio ang katotohanan nito na saang paaralan ito nagbabasa. At kung saan ito nakatira dahil mahirap ito. Kaya't nagsimula itong magsinungaling at dahil dito, bumaba ang ilong nito. Bilang isang sangay ng isang puno, alam ng engkantada na nagsisinungaling ito. Sinabi niya rito na ang mabubuting bata ay hindi nagsisinungaling, tinawag niya ang mga ibon at binalik ang ilong nito sa normal na laki. Pagkatapos sinabi ng diwata na alam ko kung bakit ka pumunta dito, dahil hindi mo nais na tumira kasama ang iyong ama. Ngunit siya ang iyong ama at kailangan mong tumira kasama siya dahil ginawa ka niya at ibabagsak kita doon. Ang engkanto mismo ay pumunta roon at iniiwan niya ito sa nayon. Nakita ulit ni Pinocchio ang mga makukulit na lalaki at sinabi nila na Pinocchio, kailangan nating doblehin ang iyong barya. Okay, halika dito, sasabihin namin sa iyo ang isang trick. Kinukuha nila ang barya at inilagay ito sa lupa at dinidilig, pagkatapos ay sinabi nila kay Pinocchio na dito tatubo ang isang puno. At magkakaroon ng mga barya sa punong iyon na iniisip ni Pinocchio sa kanyang imahinasyon. Nakikita nito ang isang punong-puno ng mga barya, hinihiling ng mga lalaking iyon na magdala ng tubig. Nang bumalik si Pinocchio, wala sila doon. Si Pinocchio ay lumuluha at sumama ang pakiramdam dahil wala rin ang mga barya nito. Sinasabi nito ngayon na hindi ako magtitiwala sa kahit kanino. Agad itong pumunta sa korte at makilala ang hukom doon na isang chimpanzee. Sinasabi nito na ang 2 masasamang lalaki ay ninakaw ang aking mga barya ngunit ang hukom ay nag-utos sa iba na itapon ito sa kulungan. Sinabi ni Pinocchio, ano ang kasalanan ko at ako ay inosente. Sinabi ng hukom na ang sistema ng korte na ito ay baliktad, kung ikaw ay inosente bibigyan ka ng parusa. At kung ikaw ay magiging isang kriminal ay pakakawalan ka. Ngayon dahil si Pinocchio ay matalino, sinasabi nito upang hatulan na gumawa ako ng masama sa napakaraming mga tao. Ako ay isang kriminal, inuutos ng hukom na palayain ito. Tumakbo si Pinocchio mula doon at papunta ito sa bahay nito. Dahil alam nitong ang ama lamang nito ang nagmamahal dito at ito ay may liligtas kasama niya. Ngunit nang makarating ito sa bahay ay hindi nito nakita ang ama doon, may dumating na isang lalaki at sinabi dito na ang iyong ama ay umalis. Hinanap ka niya saan man at ngayon ay napunta siya sa kabilang bahagi ng dagat. Pumunta rin sa dagat si Pinocchio. Tumalon ito sa dagat upang maabot ang kabilang panig. Ngunit hindi ito nakalangoy at naabot nito ang kabilang bahagi ng tubig habang dumadaloy sa tubig. Dahil ang kahoy ay hindi nalulunod sa tubig. Pagkatapos ay nakita natin ang isang tao na nangligtas sa kanya at nang makita ni Pinocchio ito, ang engkantada ay nasa harapan niya. Ang diwata ay naninirahan rito, at siya ay namangha habang nakita ang diwata.
Dahil ngayon ay lumaki na ang diwata at tinanong nito ang diwata na maaari rin akong tumanda. Sinabi ng diwata na ang tao lamang ang lumalaki at hindi ang mga tuta. Kahit na sila ang sumisira ng mundo sa paglipas ng panahon. Si Pinocchio ay nalungkot ngunit sinabi ng diwata na huwag itong malungkot. Sinabi niya na ang araw kung kailan ka magiging mabuti at nag-aaral ka rin ay gagawin kitang isang tao. Isang cute na sanggol na tatanda. Narinig ito, nasa sabik si Pinocchio at pumasok ito sa paaralan. Doon masarap ang pakiramdam dahil sa unang pagkakataon pagdating sa paaralan. Dahil dito, hindi ito nakapag-aral. Sa gabi kapag umuwi si Pinocchio, hindi ito pinapasok ng diwata sa loob habang sinasabi na nilabag mo ang iyong pangako. Sinabi ni Pinocchio mangyaring ipasok mo ako ay pupunta ako sa paaralan mula bukas. Kinabukasan, si Pinocchio ay pumasok sa paaralan ngunit napansin nito na ang kaibigan niya ay hindi pumapasok na maraming araw. Sa ngayon, maganda ang pag-aaral niya ngunit isang araw nakita nito ang kaibigan. Itinanong sa kanya na bakit hindi ka pumapasok sa paaralan. May sinabi ba sa iyo ang Encantada? Sinabi niya na lumilipat siya sa ibang bayan kasama ang kanyang pamilya na walang paaralan. Ang maliit na isda ay lumalabas din at ipinakita sa kanila ang paraan sa wakas nabot nila ang baybayin ng tubig. Ngunit ang kalagayan ng ama nito ay hindi maganda sapagkat siya ay may edad na. Dinala ni Pinocchio ang ama nito sa isang lumang lugar at sinabi nito na magpapahinga siya rito. Pagkatapos ay pupunta ito upang makilala ang isang magsasaka doon gumagawa ito ng maraming trabaho. Binibigyan ito ng magsasaka ng gatas at si Pinocchio ay nagbibigay ng gatas na iyon sa ama. Naging masaya ang ama nito na ang aking anak ay may ginawa para sa akin sa kauna-unahang pagkakataon. Ngayon si Pinocchio ay permanenteng nagtatrabaho doon nangangahulugang gumagana ito araw-araw at nagbibigay ng isang bagay sa ama nito. Natutuwa ang ama nito, isang araw ay may pupunta si Pinocchio. Ang mga kakatwang magnanakaw ay nakilala ito. Sinubukan nilang muli itong pagnakawan ngunit sa pagkakataong ito si Pinocchio ay naging matalino at may sapat na gulang. Si Pinocchio at ang ama nito ay nakatira sa isang matandang may bahay, at siya ay pumupunta sa trabaho araw-araw at ginagawa nito ang lahat. Naging maayos ang asal ngayon at sinusunod nito ang ama. Nakita ng diwata ang lahat ng ito at napagtanto niya na si Pinocchio ay nagiging mabuting bata. Binago niya ang Pinocchio sa isang tunay na sanggol na pantao. Tulad ng ipinangako niya, ngayon si Pinocchio ay naging isang nakatutuwa na bata, masaya siya at tumatakbo patungo sa kanyang ama at sinabi ng tatay, tingnan mo ngayon, ako ay naging isang tao. Maaari mo akong tawaging totoong anak mo. Sinabi ito, at nagyakap sila. Sinabi ng kanyang ama kay Pinocchio na ang aking kaibig-ibig na masunuring bata, masaya ako para sa iyo. Sa tagpong ito ang pelikulang ito ay nagtatapos dito ng masaya, ibig sabihin ngayon ay mababago rin ang mga kalagayan ng matandang karpintero. Mayroon din siyang isang anak na lalaki, ang pelikulang ito ay nagtuturo sa atin ng maraming mga aralin, na magiging maayos ang lahat kung mananatili tayong masunurin at gawin ang ating pagsusumikap na may pare-pareho.